tayo sa loob ng dito. Ma'am, paligid mo na. Dito sa loob ang tignan. Pwede naman patungin si... Wait, man! Yan, project. Ulit. Okay. Sige, sige. Bray, daan ka muna. Kuya, hindi mo itong nasa likod ko. Maganda. Kuya, paki-close up nga po ito. Kuya, paki-close up nga po. Hindi ko nga. Christian, first documentation daw sa labas. Hindi, meron nga kanina eh. Hindi, sabi ni sir, tapusin daw yung documentation mo sa labas. O, kayanin pa ng battery. After documentation, dito pa